Ano to? Oh, peki. Ay, yung original pala. Oh, ito nanay. Tanan! Yan, hindi yung tatanggalin yan. Yan, oh. Iharap mo dito para makita natin. Kasi naghahanapan tayo kung ano yung itsura ng cellphone eh. Okay. Parang ina-assume mo na mawawala na naman ito. Tama na. Yung naka-uniform kayong dalawa. Oh. Oh. Ano to? Asan ang SIM card niya? Wala pala kayong SIM. Paano bubuksan to? Ayun. So, hindi natin bubuksan yung SIM dahil walang SIM si nanay. Hey, sana pa. Hindi natin... Ano? Okay. Oh my Unboxing go. Tapos na itigin nyo nga ang video.